Ay mga bay, good morning. Mamahaw ta. Dali na diri. Nami sudan o, bulad gihapon. Ngedi ay tinulang isda. Fresh kayo ang isda. Oh, ganihan buntag manggod na ay nanuroy diri. Nagyapoy malang sita. Pitong atamban. Malangsi. Oh. Asa man ko? Mga unta. Tapos sa mga bata, pitong isda. Sungod ay. Yan. Wa man ini mo kung tingi anong kilibok. Mo na sa original isda. Ahak. Di mamilan, hindi original ba? Ugway, mga kagongkong. Manay mong pamahaw. Kasi may... Ano ba yun? Ay pugalo. Bugapo. Sa may lasa, anak. Sayo kayo na inanuroy ginag-isda mga bayang aga. Lasa ano isda yapon. Kasi nangisda sila ng maaga. Kaya super fresh itong isda namin ngayon. Bagong huli. Hindi pa nakatikim ng yellow. It's in fresh. Kasi dagat tong sa likuran namin. May nangisda. Takong sa salog. Mapiit ang tiyan. Kalami sa isda. Sa mga bata, frito. Okay lang yan sa kanila, kaya hindi pa oily. No, si Kuya oily na, ulitaw na si Kuya. Tigil ka kong tubig, babe, mama, kasi ukon ko. Kasi lasa ni Bok. Dali, Bok. Tubig rap. Rap. May mo kaliskisi. Ana. Tuyo ka ba? Tuyo ka? Yan, dapat kasi may tubig tayong nakatabi. Ang Diyos ka. Naglisod tawag tindog. Ang uyab nga puwa. Oh my gosh. Ay, thank you. Oh. Sarap ng fresh na isda. Kasi ang tamba na na ref na. Anong gagawin para hindi makahinga sa tubig? Ang isda sa... Anong gagawin para hindi makahinga ang isda? Bok, anong gagawin para hindi makahinga ang isda? Lumson. Lumsan? Patay. Lumsan ka? Lumsan sa kadiro. Ala, nagtubong rin mo to, di pre. Gusto na, namista ka? Sarap be. Sayo kay nanuroy gani isda dili be. Fresh ka nagkisi-kisi pa ni gani ha. Day nga naman na day. Tungod day sa imong baba na. Pakas pre. Higop yun.
May gani, na inoro, apa inoro ya? Hoy sudan. Tamban dia pun taron. Aw, naang gihapon na ang tamban bulat. Isa man ni ubod. Jesus Christ. Tapo na. Kay ngano ang mata, asa ang mata? Langad man gud ang mata. Nebo ang sus, don't worry day. Now. Don't say anything. Sige mo kaging dabi, gabi na kayo. Pagpuyo ha, pagpuyo nata sa tubangan sa grasya. Gabaan pa. What's funny? Buwang. Kugon ng isda. Pugapo maka na. Hmm. Pugapo, pampagwapo. Ha? Guwapo semua, guwapo daan. Aw. Aman ni butang ang buko. Oh. Batik kan. Batik gyud. Ikaw asa man kadapit? Pogi. Pogi. Love yourself. May gingo nga love yourself. Support yourself. Suportahan mo ang sarili mo. I just let. Pogi ako. Ganon. Ayaw kay basi madagpan ta sundalo. Bawa ra ba fake news. Fake news yan. Alam mo kasi, ang kagwapuhan at kagandahan, hindi yan binabase sa panlabas na anyo. Diba? Patingin nga ng panlabas na anyo. Patingin nga. Panlabas na anyo. Diyos ko po, Rode. Nasa panloob na anyo yan. Pero minsan ano eh. Minsan terno ka eh. Terno. Terno ang panlabas at panloob. Uy, batasan. May ganun talagang pagkakataon. Minsan maging terno, depende sa tao, no? No? Wala nakatingog. Naglugos na ginawa ang tiyan na piit. Ay, nagyaka sa salog. Una pagtuyo pa kayo, sasawa nila pa. Inyang hapon kung maghimog pancake, di ha? Hindi na ka? Iwaso na to kay sayang kayo. Ayaw mo pancake, be? Yung hapon, snack ninyo. Si pakik na ulah ha. Flying cake. Flying kick. Bilang pancake, flying kick. Pasag tuyo buk, be, balihubok. Usawan ba? Nyari mo man ko. My God. Ambil mo plato, be. Tama ng tagbukog. Be. Kaunta mga bay, kaunta. Musta naman mo diin taon? Taon diri okay na kaayo kaloy sa Ginoo. Kinakayang live kasama mga bahandi. Nga ang gaganda at gagwapo. Pwera usog. Masaya ako.
After how many years, Ah, Mapati ako mapikay, makuhan ko. nawala ako sa kanilang piling. Ayan. unyara lang. Sausaw ka, be? Sausaw kaya? Ani, ang gahi. Sige, dari sa kong likod, agi. O, si kuya. Ayaw, paglukso ya, kay busog ka. Ito talaga ng fresh. Ano yung kilo-kilo na to nila? Ambot, baka itibangan to sila. Naganan po, mura man po sa kilo kapin. Oh, 2 ka kilo, no? Ang tingin mo? 2 kilo ba? Sa kilo kape na. Ang mahal ng kilo ani. Sa palengke. Masahe pa ka, magasto pa ka. Gasolina mo, pila ka pa, katakot-takot na pila. Pwede na yun. Diba? Diba? Ay, Diyos ko. Na, tangan ko kung tinamot. Nanapod. Please. Duwa yun. Ay sa iya. Ano araya? Mayroong mbug ng kuana na. Sinyal. Mawa ang sinyal ya. Ini pa kayong sinyal. Ini bukong sinyal ng anak mo. Masama mo. Yun talaga, bata yan eh. Yun talaga pagbata. Parang hindi ka naman dumaan sa pagkabata. Ganyan talaga, masinyalan. Diban ka ba sa pagkabata? Naalala mo ba kung anong klaseng ugali ng bata ka pa? Ano? Ang away mi suon nga span, suon. Sa inyong awayan? Nang ipiratuhan og bulad ba? Ipiratuhan og bulad. Paspasi, kay hapit ng human. Tangag kanon. And then? Then, kuhan niya, ako mangikaon na yung kuhan. Gukod ko. Hindi, kasalanan mo rin, makulit ka rin pala nung bata ka pa. Magnanakaw. Hindi man mga taga, di. Imo tatong alam-alaman. Bisa man si? Never mind.